Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayan guys, dito kami sa Bimiba Resorts. Ayan, yung mga friendship ko. Samahan nyo ako guys, ikutin natin yung lugar. Sige na po. Maintain mo kay head talaga. Siguro pag nagadan siya may masakit. Damo kaya ako competitive sa may. Iya, sarap mo. Yung garin nito lang. May pang-reels na naman. Ayan. Mingming na. Mingming na kita. Okay. Wala naman ko rin doon inarayon sa picture. Masulong ko. Sige po kayo. Ano? Anta. Janaki. Uy, malipot. Nga babawon man lang pala. Pang-aki man nga ini. Nakipag-banding na naman. Yes. Biglaan na naman banding. Kung babalunong ka pa, talunong. Hinali, nahiling ko, sige na aabot.
ko man tig-alok. Ala ka, dahil mo naman inalo. Alok man lang. Ako man, alok man. Ano sino kita na alok? Iyo man ko. Iyo. Alok man sino. Malay kong pira ng lista ni Nune. Iyo. Dahil danganik na niyang aga ko lang yung ano. Pag ha? Maimbong. Padali man baga ko luto. Magbalyo man ko ta. Kamo tayo man diglang harahararong. Iyo. Haraharong talaga. Iyo hararong din. Iyo. Hararong bagabi. Talagang 5 feet lang kita sa kintit nga ni Pero duman harababaw naman. Sige na, ikaw na lang ang halangkaw na ikitin. Yay! Papa si May Dulo. Si Mading Merle, mayo pa. Uy, dahil tapig video call si May Dulo. Aram sa ano? Aram na. Iyo! Aram naman. Nag-ano nga na siya kung ano to nga po niya kung mabalon pang maluto. Sabi ko iyo. Pinuntan pang baliyo pag ito. Hindi ko pa talaga nahilig si May Dulo. Hindi ko naluwang. Pinapamiss-miss mo ka mo ka to. Mag-ian ang tao pag nakatubig. Salop lang si Swan. Salop lang hindi. Hararong palang digdi. Salop lang si Swan. Garo mo. Kami. Ang tipong pula-pula. Eh, pag Ano para, na bumabakal kita. Pero para initi yan. kung ipabakal, sirang matang sabaw. Yung daw ko totoo magiling ng tipo. Iyon yan. Ako tatao. Tukdol, basta yan yung tukdol ko paglalaga doon. Puray ng luka doon. Ang feeling nga ni harbabaw ko sa ang lupa nila, maganda lang. Paararo ka ng sana. Ang uya, babayan man lang po ay paliog ata paliog yan. Iyo. Malang, hindi hararang abot yan. Kaya arog lang yun. Ang feeling nyo ng pag-aaral. Manay Virta! Yan na muna ka mo ni Manay Vina! Ante! Ano na magsireryusuho na? At siyempre, nag-ano na ka. Naasan na, tulos. Nagkagman pala na 5 piso. Yoy, kwa. Pero duman nga niya babaw man. Duman. Mapagibo man ka sa liit. Iyo. Sa kuya, ipapatayos ko naman. Iyo. Ipapatayos mo ng iguangan live. Ipapatayos ko naman. Mapakayang budget. Kanya-kanya, linggo-linggo. May schedule. Kanya-linggo nilang kita. Night swimming na dahil napapaagahan. Dahil na mapaagahan niya night swimming na. Night swimming. Digdi si pag-liit. Eh, pagbanggi, magawin kami. Tsaka ano, hay na ba siya? Kung ano ng plano, kung ma-party-party mo. Ma-party kita. Normal. May koleksyon naman kung regalo. Iyo. Iyo terlano. Normal yan. Maano kita. Yan. Tama naman. Christmas party. Ma-party-party. Daw ka lang madinihin yan. Daw ka lang nilihin. Oo. Yan na. Mag-igdi ka na, Madiko. Iyo, magbulas. Wait a minute. Magbulos ka ng pangkaridos. Iyo. Nagsakay ka ng motor, nakatrupis ka na. Nakatropis na. Sabi mo magsakay sa ay maglakaw-lakaw. Yan na. Ma-model-model. 14 na kami. 15. Na may duwang ano, midget. Andiyan na. Hindi, nag-Friday. Tama lang bigyan natin. Ganun talaga. Ayaw ko. Hindi, magpunta ako. Kita kasama lagi. Kaya din do dyan. Ayaw ko. Joke laro. Di mo naman kaya magpunta dito. Chassis! Kaya ko pa. Lola, Lola. Kaya ko. Hoy, abot ko na igdit chassis ang tubig. Kaya mo dyan. Mga hamag na
Huwag naman kaya taong maglangoy. Kaya nga ako garo. Kaya Uy, bawal doon sa ano pa. gaya garo kaya ilaralo ko ta ako ni. Tripit. Oh, tingnan mo. Sisay. Nalilibang mo. Sila na bina. Masabi ko pagkakalakan niya. Parayaan na naman siya. Tripit? Lola, kaya ko na. Itong nasa Ragusayo. Ano ba ganda ito? Papa! Sikap ng nyog. Araw niya. Hindi ka magbabaar. Araw mo digdi sa balyaw. Chasi! Ayan na si Chasi ha. Yan lang yan dyan. Chasi, anli ka na. Tayo dapat tinisyan kasi. Ababaw mapagadig bebe. Chasi, halika! Magsunod ka sa akin. Kaputamtak ka. Rimon mo lang. Yung ano, pirang taon na yan. Officer na nga. Kaya? Yan ang ano. Saya lang ka sa indo. Oo. Basta ako. Ano lang. Sasaglihan na siya. Bagong member. Na ako, ikaw pa. Parang five pa lang. Hello, hello, hello. Swim time. Kasi padaan mo muna. Madyan Chasi! Hello. Chasi, madyan
luwayon ko lang ngayon ang taram ko, tapaas na ko. Lalong nagbubulong. Dahil wala araman, ano mo diyo? Dahil ang microphone, lalo na duman sa zona 3, abang gayon. Diluningling lang nga ko ang ano, dahil paas hanggang natapos. Stock talaga. Pero virgin kaya? Maluyahon magtaram? Stock na kaya? Primero. First time. Yung baga, stock. Magaling ng gano'n. Magparataram ka ma. Magparataram ka kung ka magtatrabaho. Kaya, nakakatarap ka. Uy, repeat lang to. Alam mo na yun ito. Mula-mula pang puti. Nagmenopause ka ito, pimpaka. Ako menopause na mali. Menopause ka naman din. Aloy na. Sandaan ko ba na? Dry. Oo, daiman, daiman. Dahil mo sa pagkano. Dahil kaya. Totoo yan. Ano nga ngayon? Basa pa. Basa yan. Kaya ako po talaga magapag. Real talk. Real talk. Si may dulong man kaya yun naman alamay. Mayo naman. Pero sabi kaya niya, nagumukon niya abang lisbo. Mayo ang pala yan sa matris. Kamo na Mayo man yan? Ano nangyayari? Pinapadilaan yan. Abang lisbo bungayak. Paano pala si Mayo Pardila? May tayo. Masabi si Tayo. Mayo na pala si Tayo. Sabi ko, tawag ko rin rundong kalung sa ko. Dahil naman lagi. Dalaman lang karoon sa turot-turot. Lokal. Paminsan nga ni, pag araw-araw ko ang bitis yan. Uy, good morning. Ay, di po, sa alas 4 rin sa bulokon mag-iya. Pag alas 4, huray! May eday mo. Paano man akong buloko? Alas 4 na kaya. Lagyan mo para. Dawa karuman ko. Sa dapat na pagpapala na mamagkihan kay Bettina po. Ako pagpapala na yan, paano kung ko na nagluto? Sarasatay ko na niya para gagawin yan. Yung buto talaga yan. Di ba? Di ba? Pag-ambil ang patulas sa Facebook. Kaya nanutukoy rin naman.
ko dyan tula ngayon na to. Ano pa nga oh. Kaya dato lang. Diyan mo lang, taas yan ang paraino. Kami ni Ma'am na Sophie, nagsyabo-syabo, no? Bako ito shabu-shabu, masabu-shabu pakit. Kain. Uy, dagdagan hindi itong soft drink si Yelo. Dito taka ito Ano ito? Kaya tanay kontento. Sabi ko pati. Kaso ano nangyari yan? Hindi kami ka nag-arama. Madalang kanya ako kamo. Magaruman lang ganyan. Kasi ni Ginuyo din. Sabi ko kimanid na, kamili na ako nakaproblema ng 5,000. Dahil na kita nagkarumduman. Birisi man kaya. Programa man ko taagad tumading. Iyo, nakaprograma ito halin Sophie. Mahiling ko si Manay Edna, nagbabakal akong sinilas, nasariluan man. Manay Edna! Sabi ko pati. Saan ka mo Ano magsabo-sabo? nagaruman lang ko to. Basta man lang ko suminuno doon. Magkasupog naman yan. Ano man eh. Ikaw ma! Tiga-alo. Alo? Kaklase pag jogging ka Sopog. Kundi kainin na Akayo. Maalas no siya, kaya pa ako nagkakakan. Hindi na ako Para sunod-sunod ka na. Masupugo niya. Na nagaganap Baka lang. baka inom ko na naman. Kano mo ni Made? Yung madido mo talaga? Madali ko lang magkalot. Ano? Dalaw lang mali magkalot. Sa rompoon lang. Makikikalot ko ta. Manay itigil siya.
Salamat sa nag-sponsor.